guys! Ngayon samahan niyo ako. Mag-prepare tayo ng pang-spray para sa prepare tayo ng pang-spray para sa dandelion. Naalala niyo yung video ko kahapon na ang daming dandelion. Ngayon, maggawa tayo ng pang-spray. Tingnan natin kung effective. Kasi si daddy mag-spray mamaya. Ako lang magtitimpla. So, ito po ang ating ingredient. Equivalent nito ay 3.79 liters. Tapos 2 tablespoon of dish soap. At correction lang po. Hindi po siya 2 tablespoon. Ang kailangan ko pala ay 4 tablespoon ng dish soap. So, ang kailangan po natin ay 4 tablespoon of dish soap. Equivalent yun is 1/4 cup ng dish soap. So, yun. Balik ulit tayo. Tapos, Epsom salt. At kailangan naman po natin ng 2 cups ng Epsom salt para makumpleto yung ingredients natin. So, iyan lang, tatlong yan ang ingredients. Kaya, kailangan lang natin ng measuring cup. Tsaka ito, kasi dito ko na siya matutitimplahin sa bottle niya. Binawasan ko lang ng konti para mailagay ko yung salt. So, tara na. So, ito pang gagawin natin. I-mix lang natin yung 2 tablespoon ng dish soap. Hindi po 2 tablespoon. Kailangan ko 4 tablespoon or 1/4 cup of dish soap. Sa vinegar, para madaling bumagsak. Tapos, lagyan natin ng 1 cup ng Epsom salt. At 2 cups po na Epsom salt ang aking kailangan. So, yun. Balik ulit. Social lang ating ang ating dandelion. Gusto niya Epsom salt. So, ito, transfer natin siya dito. Yun. Yun siya. Tchan-tchan. Tapos, bawal ako lumabas. Para sa vlog. Tapos, ilalagay na natin itong fluid dish soap na may vinegar. Sayang. Kuha pa ulit tayo. Ay, mali. Kuha pa ako konti. Sabi nila, i-spray daw. So, yun. Natimpla ko na. Meron pa rin. Purong vinegar to.
So, ito na. Ready to use na. Ay, where's the lid? So, ito na po siya. Ang itsura niya ay ito. Yun. So, iyan na siya. Ready to spray na siya. Hahanap na lang ako ng spray bottle. Or pwede naman. Hahaluin daw yan eh. Hindi pa pala siya ready. Kailangan pa lang siyang haluin. Yun. Actually, ang kailangan po ay 2 gallon ng vinegar. 2 gallon ng vinegar. 1/4 cup na dish soap at saka 2 cups na iodized salt. Kaya lang, ito lang yung binili yung vinegar. So, i-divide ko lang siya sa 4 gallon. Sa 2. I-divide ko siya sa 2. So, ang lumabas sa 4 gallon ay nasa 3.79 liters. So, at correction po, hindi pala 2 gallons yung kailangan ko. 1 gallon lang talaga yung mixture. Kaya lang, 2 gallons yung nasa isip ko. Kaya, kontik na akong pumalpak. Yun. Ready na siya. Tapos na ang ating experiment. Tingnan natin kung magiging effective. Mamaya pagdating ni Daddy, kasi hindi ako pwedeng mag-spray. Kasi allergy ako. Ito sa mga halaman dito. Kaya kailangan ko na pumasok. Bye-bye! Maya ulit. At yun nga po, blessing in disguise din na hindi natuloy kahapong i-spray yung mixture kasi biglang umulan. So, na-postponed. Kaya, may chance pa akong i-correct yung mga kulang na ingredients o ilagay yung mga kulang na ingredients dun sa mixture. Kaya, yun. I-share lang yun sa akin nung kaibigan namin eh. Kasi tinry nila, effective naman, natuyo yung mga damo. Kaya itatry din namin dito kasi sobrang dami talaga ng dandelion namin. So, yun. Kung kailan namin itatry, hindi ko pa masagot kung kailan. Kasi may sinagsasabi na baka daw bukas mag-snow. So, tingnan na lang natin. Baka within this week or next week. Hopefully, hindi naman mag-snow. Kasi, maganda na ang weather eh. Ganito lang talaga pagka spring, maulan. Kaya yun, marami pong salamat sa panonood. Maraming salamat. Bye-bye!